good morning. Kami diri sa Gumasa. Subscribe. Saan ka? Nandito mo? Ha? Ito na rin GC? Ano mo sabi mo? May last name. Hi sir. Diretso mangyapon. Oh, nagatulong ka lagi say. Oh, humana? Ati kalong yun. Kaya kumahan ka. Ayun lang yung uli. Okay guys. Jet, mga bata ha. Para di matumba-bumba. Ala! Parang kindi. Hoy! Hoy, matumba ka. Tindog eh. Oh, hindi ko lang malamon na. Parang Sa manay mo ang angkol, uy. ilulo. Lumakas yan, lumakas. Tuwa na, tuwa na. Ha? May pating, uy. Aslop? Kita mo yung gatin? Wala. Hindi ka liko. Hindi lagi. Mahirap magliko. Ha? Hirap. Dili, uy. Takot ka ba? Dili, muli ko ka. Apili og accelerator. Takot na, takot na. Kita niya malalit. Malalit daw, hindi ka makaliko. Matakot. Oo. Hoy! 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 Vertical. Vertical, hindi nakalikod. Wala, pas na ito man. Hindi naman makita mo yung mamaya pag gano'n. Break! Masay break ani. Asang break ani. Tindugan mo ba? Wala kong ganahay guys. Adlo ko. Adlo ko ba? Yasong boy lang. Sirut man tayo yun? Gago ba no? Grabe! Wow! Ang tunay! Isang-asa ka na, butang magpatari! Grabe si Anthony pa, oh. Grabe si Anthony, mas magaling ako. Wala ka basta-basta sa buhok! Stoy, kaya mo! Ha? Kaya mo yun, hindi! Kaya mo yan! Mas magaling yung ako. ano mo, ikot mo, parang wala lang. Pwede pala ganyanin? Oo, dapat banking. Tingnan natin yung banking ni Cyrex ngayon. Yung banking ni Cyrex ha? Wala akong dili ko kaya. Hindi ko kaya. Tingnan natin yung banking ni Cyrex. Cyrex oh! Lolo. Chat pa lang yan, hirap na. Ala, murang pake! Ayun na, dili ko! Ah! Ayaw lagi, dili ko! Ah! Dili lagi ko kuya Madlo. Dili ko. Chuk lang lahat. Ayaw sa lalupan. Tinggahe, yung gugao to, gihulog na lang ako. Madlo ka, ayun no. Wala ka balhabal. Tawa wala ko dali. Wala daw. Ayan. Okay. Kapoy na ko. Dili na ko. Yo. Hulog ka. Sorry, patyaw. Ano yung patay? Start. Oh, start. Uy, dili ko, joke. Sira. Kamay. Saan eh? Para sa Wala ka sila daw. Accelerator na. Accelerator. Pamagliko ka. Gasolina mo konti. Kamay lang. Wow, galing. Oh. Wow. Yeah.
Goal lang kuya mo, goal. Oh, mas magaling pa ito sa'yo, Pao. Mas magaling pa, mas magaling. Hindi na, oh. Tama na to. Sige pa guys, sige pa. Dili, mapalong man siya. Dili, kapoy lang kayo siya. Dili. Wala na matagag, dili lang ko. Ana, upuan na iyang lawas. Oh, para makaguni ka. Nagtikal-tikal na yan. Madam, gakos gid pa ko pag magliko si Pako lang. Nako. Siden. Imong gusto manimbang. Pag ba mo takirit kami mo ana po siya kasi. Dapat gibuiloan pa nimo to. Wala, hindi kaya. Hindi kaya, wala. Wala. Hindi kinaya ni si Serex sa mga kaya ngayon. Oo. Si Serex. Sa kanawa ko, luya na lang. Ito ba na? Next. Guys. Anak. Ulit lang. Builaan mo konti. Pati ko pa. Yan, builo. Builoan mo pa konti. Builo. Mag-break. Huwag ka maghinto. Builo. Yan. May palong lagi. Hindi mo ginagano. Release mo. Last. Tama na konti. Yan. Hindi, umoy. Break. Oo, ginano mo ba? Sige. Yan. Sabing dito lang. Hoy, wag dyan. Kala ka. Ano? Si Kuya. Pero at least mas malayo na yun. Pwede talaga. Pwede may angkas. Wow. Okay. Tilak ba? Okay ba? Hindi na? Sige. Tilak lang. Para hindi mahulog. Tama na. Hugot. Kaganda tingnan ay. Pasero sa tabangan. Tabangan ka. Ikaw kamay ko bro. 2 minutes. Ano lang madam, 500. May bayad. Singilin natin ba? Say, singilin mo na ng 500 habang wala pa yung bantay. Ha? Kunin mo na yung 500 bayad ah. Go, 500 ba yan ikaw?
Ha? Bayad lang muna sa kuha. Ay, malaog na po ay. Ikaw muna. Good luck! Good luck! Yun. Bagrak! Ay, nakaroon dito sa layon. Inigliko na ba? Wala, inigliko. Tanaman, inigliko. Ala! Ala! Ay, gago! Sabi ko pa ito.
na yung ano? Asing-sing! Nagkaya ni Pong, yung mga bangking-bangking mo. Nag-isot mga isa sa motor, diha pa? I'm so weak. Tingnan lang natin mamaya, baka mapadaya kay Koy-Koy na sa gasaan ako ba? Bakit ko ganyan? Pwede lang. Ah, 700 lang? 800. Kilo si Pakol. Hindi niya isali yung upper torso. Jet. Ha? 78 na ko, Jet. 60 kilos, kalahati lang daw ang katawan mo. Sabi niya yun, 61. Ano ba talaga? Kanina 60, ngayon 61. 61 talaga. Up to 60 ba? Okay. So pwede rin 69. 61. Si Parchox mga nasa 62. Ako ngayon. Ano ako ngayon? Si Pakol eh. Godfather ako ngayon. Olo, ilang kilos? Ilang kilos? Pwede, ikaw, estimate. Mga 70. 70 to. Ilang ka? 70 to? Ikaw? 88. Pa ako? Siguro 60 plus din? Siguro ako ngayon nasa mga 72 na. 74. Sir, Ana, 72. 74 nga, 74. Si Dave, mga... Mga pila. 78. 78. 76. Si Godfather, mga nasa 70. 65. Ano, naulaw pa siya. Pong, magsakay ka Pong, una Pong, itali mo yung band sa kamay mo. Ha? Pagsumbala yung daan. Delikado na. Itali mo yung kamay mo Pong. Ay, itali mo yung kamay mo. Itali mo yung band sa kamay mo. Kaya yun yung, ang purpose nun, na in case mahulog ka, mag-turn off siya. Ah, sure? Oo, di ba? Tapos? Tapos, pagsakay mo, idiretso mo lang. Diretso lang? Oo, pag malapit sa mga bata, malapit sa amin, huwag mong gayahin si Koy-Koy na banggaan kami ba? Hindi kaya kay Koy-Koy ba? Sagasaan kami. Sige daw. Alam naman namin na manol ka. Akala niya Kaya niya yung banking. Kasi banking na kagaya. Eh, mahirapan mga isa sa motor. Nagabangking siya, nahawakan niya yung tubig. Sa isip ni Koy Koy, para bang niya hawakan Ababdani niya. ba? Magsakay ka Pong, huwag kang bubel sa dapat ababdani yung tubig. Ababdani yung dagat ba? Kasi pag below dani, pang bubels yan. Yung bilo to, Kagaya na ipakol ba, masakay na may balas pa. Sina. Oy, naiyaw. Anong mainit? Bakit mangitim ka ba? Naiyaw siya, naiyaw. Ha? Compare mo Kasi good? nakita niya kasi magaling ka na magbangking kanina. Sige. Pero Pong, huwag kang maglapit doon. Pero kung- Kasi sa kanila yan dyan. Pero kaya. Pero kung may hams niya, gusto ko paliparin. Ay, makaingon jud ka niya og dagat, maka naisarili ka. Para kasi kagawan. Pagbaba mo, Double lam. sakit na kayo diri sa imo ha. Tama ba? Sakit yun, Dreo. Sakit. Sakit tira? Kaya mo sila. Kung hindi ito pantatan ha na ano-ano mo lang. Dagat yan. Ilaw yung mga utana ba? Sige, Kasi ang pagmumukha niya, bobels na daan. So, samahan mo. Turuan mo. Samahan natin ngayon ang bobels na mag-jetski. I-orient natin kung paano gamitin ang jetski. Napa isa ka? The Suicide Bomber. Isal! Nasa-iside power! O yan na. Oh, tingnan mo magkabit ng Tingnan cord. natin siya. Baliktad. Araman, oh! Ay, naku. Akala mo concerned sila kay Pong. Akala mo gusto nila turuan si Pong. Pero iskamin talaga nila ito. Oh, guys! Shit! Wala scam! Parat! Liko! Yan sa takay. Iwas tao. Oh, tanawa. Iwas tao. Bobels kasi. Sere!
ginabinawa mo si Faisal, baliktad yun. Ayusin mo, bro. Faisal. Yan, okay na. Pasa na to akong mode? Pero kay kung Hindi yan, baka katulong mo ang performance, dugangi pa. Hindi yan, maganda. Kulang-kulang. dito. Kulang-kulang. First time man. Kailangan Meg, pagpahulog. iwas sa mga batuan. Hindi kanya ginapansin. Hindi kanya ginapansin. Beater. Kaya wag mong galawin ito masyado. Ugamig. Good, kabulo. Kapis kabulo ka mo. Break. Dut. Start. Ikit. Power. Okay. Good. Sina, kay lubat ako. Lubat. Ayaw muna dito. Ayaw na rin sa mga... Huwag ka rin magdiretso. Huwag ka magdiretso ha. Baka magdiretso ka doon sa Indonesia. Ako. Marawi. Kumunta. Hoy, magliko ka. Diretso ka Indonesia niyan. Na, basig mo diretso ni Hunlo ni. Ala. Para siya mo timbang. Time, may pating pay. Mamangga eh. Di ba? Katong kayo. Boy na. Palong. Ayun na.